Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, suporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. April 16, 2015, lumaban itong pambato nating journeyman na si Mark John Yap sa bansang Japan para harapin itong undefeated prospect nila na si Tatsuya Ikemizu. Ginanap ang laban sa Osaka, Japan. Bit-bit ng Pinoy journeyman dito na si Yap ang record na 19 wins, 12 losses, 10 via knockout, habang itong prospect ng Japan ay dala-dala naman ang malinis na kartada na 12 wins, 0 loss, 5 via knockout. Tila gustong ipakain dito ang ating pambato para pampataba sa kartada nitong Hapon. Pero ang inakalang madaling laban ay naging mansa pala sa malinis na kartada ni Tatsuya Ikemizu. Sa mismong araw ng basagan na dinaluhan ng mga tagahangang Pinoy at Hapon, ay entertaining na laban ang kanilang nasaksihan. Sa unang round, palitan agad ng mga kombinasyon ang dalawa. Gustong tapusin ang laban ng mas maaga. Second round, tuloy ang laban. Kamao sa kamao, matira-matibay sa gitna ng lona. Sa mga huling segundo ng second round, nahuli ng uppercut itong Pinoy at bagsak ito. Nakatayo naman agad ito. Di masyadong nahilo, pero sa sobrang gigil nitong Hapon, siya naman ang nahuli nitong Pinoy at bagsak din ito. At makikitang sobrang naalog at nahilo ito. Buti na lang na save by the bell pa siya dito. Sa mga sumunod na mga rounds, mas naging tumindi pa ang laban nila. Tuloy sa palitan ng mga mabibigat na mga kamao, mga kombinasyon na punteriya ang budiga at ulo.
Next round, tuloy ang mainit at ma-action pang laban. Parehong andon ang tapang. Gustong patunayan kung sino ang mas matibay at mas malakas sa kanila sa bakbakan. Round 8, dikit pa rin ang laban. Pinahirapan talaga ng Pinoy journeyman itong prospect ng bansang Japan. Di binigyan ng acing laban. Di pumayag na madagdag sa mga tinalo nitong pambato ng Japan. Sa huling minuto, ilang beses pang nasapol itong Hapon ng mga solidong kamao. Tila titiklop na ang tuhod dito, pero talagang matibay. Patuloy na sumabay. Natapos ang salpukan ng dalawa sa scheduled 8 rounds at tinanghal ng panalo sa laban ang journeyman nating kababayan na si Mark John Yap via unanimous decision. Isang malaking upset ang panalo para sa ating pambato, habang ang inakalang madaling laban lang ng Hapon ay naging tila bangungot pala sa kanyang malinis na kartada. Ano ang masasabi ninyo sa video ito? Ang inyong komento, suggestion at reaction ay welcome na welcome sa baba. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.